Ciao everyone! Today, magbe-bake tayo ng magpapagising at magbibigay sa inyo ng energy sa umaga. Hindi lang yan, healthy pa ito kasi ang gagamitin natin ay whole wheat flour na rich in fiber. O, di ba, bongga? So yan, simulan na natin gumawa nitong coffee plum cake. In a bowl, i-combine ang dalawang klase ng harina, whole wheat and plain flour. Weak na harina lang, like all-purpose. Then, coffee powder and vanilla powder, or kahit anong vanilla ang available. And last, our baking powder. Kunin ang wooden spoon or spatula and i-mix ito. After mixing, iset aside natin. Next, isa-separate natin ang egg yolks and whites. Ayan, gagamitan natin ang kamay para mas mabilis itong i-separate. Pero of course, mas messy nga lang. Hindi ko ito direct binabasag sa bowl para kung may sira man or hindi fresh, hindi madadamay lahat. And also, kung may shell na masasama, mabilis nyo itong matatanggal. I-set aside muna natin ito, then cream our softened butter. Using hand mixer, i-mix ito sa low to medium speed hanggang maging creamy and soft na. Then, gradually ilalagay ang brown sugar. Isa lang gamit kong kamay ng hand mixer kasi yung isa gagamitin ko sa egg whites para hindi na tayong maghugas. O, diba? I-mix ito until completely combined. Kung ayaw nyo ng brown sugar, feel free to use white. Pero mas masarap ang brown. Try nyo guys. Pag ready na, kunin ang egg yolks. Then i-combine ang butter with sugar. And i-mix again until completely incorporated na siya. Kunin ang bowl with mixed powder ingredients. Then, ilagay ang room temperature coffee. I-mix slightly. Then, add in the egg and sugar mixture. And mix everything together. Mapapansin nyo sa umpisa, medyo mahirap ito i-combine. Kasi may gamit tayong whole wheat flour. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Pag ganito na ang consistency ng inyong batter, iset aside then get our egg whites. Using one hand ng ating hand mixer, let's mix the egg white until maging stiff na. And i-add sa mixture. Let's join also our chopped chocolate and drops. Mag-iiwan ako ng chocolate drops para mamaya bago i-bake, maglalagay tayo sa ibabaw. So, mix ito from bottom to top. Gently lang ang pagka-mix ninyo para hindi mag-collapse. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe or follow sa Ana's Passion, please consider subscribing at huwag po kayong mahihiyang mag-comment. After mixing, kunin ang 28 to 30 centimeters plum cake mold na lined with parchment paper. I-transfer ang mixture. Bago ko pala inilagay ang parchment paper, nag-spread muna ako ng butter sa pan para mag-stick talaga ito. I-level ang mixture using spatula.
then i-shake, shake, shake. And for our final touch, ilagay ang remaining chocolate drops. I-load ito sa preheated oven 180 degrees to 190 degrees Celsius and bake for 45 to 50 minutes. Nasa middle rack level ang position niya. Ayan na siya! Wow! I-unload sa oven and let it cool for 10 to 15 minutes before removing sa ating pan. Makukumpleto ang inyong breakfast with this coffee plum cake. Buon appetito! Tugon pa. And with coffee. Perfecto. Ciao for now.